yung babalatan nyo. Ano ba yan? Gigisa na yung minudo. Ano? Yung kilay sa pwede. Ay mo malambat yung oras ka. Ganyan pa rin. Stop na. Bawang. Ano may durok ko? Pagka may naman. Kainhin na siya. Tomato paste.
Mag-diet ko. Ay, ay. Mas deli sa talaga niya. Ano? Bili mo ng kawon. Gagay pa. Ang siyang bet yan ang pangkay. Bet siya. Kakalangga. Ilan beses? Adwa. Kilala pang bet siyang tamo. Dito nagpakay ko sa place na to. Wah, Namin na pata. dildam na. Oo. Alala ko lutukin tayo. Daga ko na rin. Yeah. Kang, bulos mo na yung babi. O, asang kumat ko. Pa, dito kang bagya ka. Wala, tipo nito. So, kita. Kabalas ba? At ito kamatis ka no, magdala akong kamatis pag gabi mo puro. Ano? Pwede mo yan, manyaman mo kamatis. Ba? Ay, kaya balo mo kanita. Isa may pa yung kamatis, bago kabitin buo. Oh, manyaman yun. Yung puro pag nagluto mo. Hindi nga nila daragyan. Wow, naman. Kalabo yung mga kamatis. Wala kamatis. Are, itong pagkakalit sa tamang ano. Sakto namin, magdala ka nung kamatis yung tiyang pinili ko na itong malulog. Pwede lang paglutong ulo din ito. Naman, ano yan yung pamis, kaya kalat. Malihat ang minida. Bans? Ay, na. Narin ang green peas pala. Pagka pala, pagkaliwa, sa kanya yung gogo na gogo. Yang ako yan, tamo nito kung kakanin.
pang sale ko playa kaya to, oh. Tatagad ka na, binili ko rin. Wala nung pag-ito man ang maraya. Wala mo lang pag-ito na idol. Na. Idol. Hindi. Sino? Hindi. Hindi kayo. Yeah. Luto na siya, guys.